Anong trip mo? Oy, sinasabi ko na sa'yo, gumising ka na dyan! Ay talaga, gisingin mo na yung katabi mo, kuya, at parang inaantok na naman. Sige nga, pakikulbit! Sige na, wag ka nang tamarin, kulbitin mo na. Ayan yan, kulbitin mo, sabi mo, huy! Sabihin mo, andito na si Maratoni! Ay, sinasabi ko sa'yo, gisingin mo na, go! Ayan, gamitin mo ng daliri. Ayan, abot mo. Reach out, reach out. Sabihin mo. Oh, yan dyan si Maratoni. Dahil oras na para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Trip. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip. Trip lang. Trip lang. Ayan, tama yan. Kasi naman sasabi ko sa'yo, Thursday pala, nagmamadali ka. Akala mo biyernes na, tatamad-tamad ka na naman dyan. Yes, it's a happy Thursday, kabisyo. I'm back. It's me, your one and only, ang babaeng takbo ng takbo. Walang katapusan. Wow! Your dadalerang atleta, DJ Maratoni. Ayan kasi, sabihin mo dyan sa katabi mo, kung masyadong pakengkoy-kengkoy, be. Paano tayo kikita niya? Paano tayo yayaman niya? O, tingnan mo, nakangaka... Ay, nako naman. Lagi mo sasabihin dyan sa katabi mo, ay, ang pinakamahalaga ngayon, pera, be. Huwag na tayo magkunwari. Kapag walang work, walang pera. Pero feeling ko, malakas ang kutob ko eh. Yan, yung katabi mo mismo. Tamad yan. Kasi nga, ang daming kinain. Alam mo, kinain yan kaninang lunch. Sana all may kinain. Ako kasi diet eh. Sabihin mo dyan sa katabi mo, maglakad-lakad muna! Sige na, kung hindi ko naman mapilit na takbo, ay, Maratoni, hindi naman ako yayaman dyan sa kakalakad. Anong gagawin ko dyan? Lakad-lakad. Anong gagawin? Ay, busy, sabi ko sa'yo, maglakad ka dun sa may palengke. Ayan, tapos pag may nakita ka na medyo mukhang mayaman, naka Louis Vuitton na bag, banggain mo. Pagkabangga mo, ayun, nahulugan ng 1,000. O, di kunin mo, instant yaman, di ba? Okay, pero no joke ha. Ngayon, it's already 3:34 in the afternoon. Ito yung mga oras na ang sarap humiga. Ang sarap matulog. Ang sarap na walang gawin at ayun, tumutulo ang laway ng katabi mo. Pero syempre, sabi ko nga, Thursday pa lang, work ka muna dyan. Huwag ka nang tamarin. Last day na, bukas, Friday na, tapos weekend na. Buti ka pa, magpapahinga ako, kakayod na naman, mukhang pera eh. Kaya sabi ko sa'yo, lakad-lakad. Unat-unat ng konti. I-stretch ang mga braso. Ayan, stretch mo, stretch, yan. Di naman mahirap, di ba? Ayan, mag-unat-unat ka na. Sige na, stretch ang arms. Itaas ng konti. Ayan, stretch. Sarap. O syempre, habang naglalakad ka, huwag mo kalimutan dalhin yung radyo mo dyan sa cellphone. Ay, baka maiwan mo ko dito. Anong gagawin ko? Sasalta ako, wala ka naman. Dalhin mo yung radyo mo habang naglalakad ka. At syempre, ako pa rin tong kasama mo. Ang inyong daldalerang atleta. Napalaban sa kahit anong karera basta may pera. Magbabalik ulit. Yes, wag kang alis ha. Lakad lang pero walang aalis. Habang naghihintay, this is your Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1